Hi everyone, welcome to Sulit Reviews. Huawei Nova 8 tayo ulit yung pag-uusapan natin. Pero nung nakaraan, pinag-usapan natin kung paano i-setup yung phone na to. Depende sa lifestyle natin. For example, kung tayo ay student, kung tayo ay nag-work, o kaya naman, gagamitin natin tong Huawei Nova 8i sa entertainment. Kung sakali na hindi mo pa napanood yung first video na yon, nandyan yung link ngayon sa description box sa baba. So, ano yung pag-uusapan natin ngayon? Kagaya na nabasa ninyo sa title, pag-uusapan natin kung paano natin magagamit yung Huawei Nova 8i sa iba't ibang situation or scenario. Mag-start tayo. Okay, so before tayo mag-start, gusto ko muna ulit kayo i-invite na mag-subscribe dito sa channel natin at i-click nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod nating uploads. Okay, maliban guys sa maganda at premium na design ng Huawei Nova 8i at maliban din sa talagang pwede natin gamitin yung phone na to sa iba't ibang mga games, pag-usapan natin kung maganda ba talaga yung camera ng phone na to. Para sa kalaman nating lahat guys, mas malaki na yung sensor ngayon ng Nova 8i compared sa mga previous generation ng Nova series. Kaya pwede nating expect na talagang mas malinaw yung mga pictures natin dito compared noon. Meron tong 64 megapixels na main shooter gaya ng sinabi ko dun sa ating first video. At para ma-maximize natin yung 64 megapixels na yan, pwede tayong pumunta doon sa more, pagkatapos high res. Ngayon, tingnan natin yung mga sample images na nakunin ko gamit ng camera ng Nova 8i. At kung sakali naman na madilim yung environment or yung paligid natin o yung mismong subject natin, no worries naman kasi pwede natin gamitin yung Super Night Shot 2.0 dito sa Huawei Nova 8i. Okay, sunod na pag-uusapan natin ay yung paggamit sa display ng Nova 8i. Kung gusto natin guys na swak yung kulay ng display ng Nova 8i sa bawat lighting situation, punta lang tayo sa settings, display and brightness, tapos color. I-on lang natin doon yung natural tone. Mapapansin nyo na magbabago agad yung overall na kulay ng display based dun sa ambient lighting natin, kaya mas magiging comfortable sa mata natin yung paggamit sa phone na to. Kung gusto naman nating makaiwas sa eye fatigue, ang i-enable naman natin ay yung eye comfort para ma-filter out yung blue light na nagkakos ng eye strain. Mabuti na lang talaga, merong TUV Rheinland certification itong Nova 8i. Kung mahilig naman tayo magbasa ng mga ebook or PDF, mas magiging maganda yung experience natin kung i-enable naman natin yung ebook mode dito pa rin sa display and brightness. Basically, magiging paper-like yung display or monochrome or black and white. Okay, number 3, kagaya ng ibang mga phones, gusto rin nating ma-experience dito sa Nova 8i yung multitasking. At magagawa natin yan sa tulong ng multi-window feature. Para masigurado nating naka-enable yan, punta lang tayo sa settings, accessibility features, tapos multi-window. Merong konting tutorial dyan sa page na yan para matutunan natin agad yung paggamit. So, for example, kung student tayo at nagbabasa tayo ng article dito sa Wikipedia app, at kailangan pa nating magbukas ng browser para makapag-research pa, i-swipe and hold lang natin yung kahit anong side ng screen hanggang sa lumabas yung dock. Kagaya na makikita nyo ngayon. From here, pwede na tayong mag-select ng application na gusto nating buksan kasabay ng unang application na inopen natin. So for example, itong browser. Kung gusto nating i-split screen, tap and hold lang natin at mamili tayo kung sa taas ba o sa bawang part natin gustong ilagay yung second application. Pero kunwari naman ayaw nating mag-split screen kasi kailangan talagang naka-full screen yung main application na nakabukas. Magagawan din natin ang paraan yan dahil sa floating window. So ganun pa rin, habang nakabukas yung unang application, slide and hold lang tayo ulit. Tapos instead na itap and hold natin yung second application, itap lang natin ng isang beses. At makikita nyo, naka-window mode na siya. Pwede nating i-drag kahit saang part ng display. Pwede nating i-resize. At ito yung maganda guys. Anytime,
pwede nating i-minimize. Tap lang natin yung minimize icon doon sa taas at makikita nyo na nagme-minimize siya at may icon sa right part ng screen na pwede nating itap para ma-restore or lumitaw ulit yung application na yun. Ang astig, di ba? Siguradong malaking tulong to sa mga students. Pang-apat naman ay palagi nating naririnig, Huawei Share. Meron din yan dito sa Nova 8i. So kung gusto naman nating ipakita sa buong pamilya yung mga photos at videos natin sa phone, pwede natin gawin yan dito sa Nova 8i papunta sa Huawei Vision S TV. O nga pala guys, kung hindi nyo pa napanood yung unboxing and full review ko sa Huawei Vision S TV, nandiyan yung link sa description box sa baba. Buksan lang natin guys yung photo dito sa Nova 8i, then tap natin yung Huawei Share, lilitaw na sa options yung Huawei Vision S. Tap lang natin yun, then i-accept natin dun sa mismong TV, at yun na, ganun lang kasimple. Hindi tayo mapipressure na gumamit pa ng iba't ibang mga keyboard sa mga ganitong situation or scenario. Okay, speaking of Huawei Vision S guys, gusto ko lang i-share sa inyo yung isa sa mga paborito naming feature ng Huawei Vision S kasi ilang months na rin namin ginagamit yung TV na yan. Ang isa sa pinakagusto namin ay yung Huawei sound. Sobrang lakas ng kanyang speaker guys na hindi na namin talaga ginamit yung dating speaker na ginagamit namin at kinakabit sa TV. So para lang magkaroon kayo ng idea, pakinggan nyo to. At maliban pa doon sa Huawei sound na talagang maganda yung tunog tsaka malakas, meron din tong webcam. Baka marami pa sa inyo hindi nakakaalam, pwede tayong mag-video call sa Huawei Vision S. Again guys, nandiyan yung link sa description box sa baba para mapanood nyo yung full review ko sa Huawei Vision S. At panghuli guys na gusto ko i-share sa inyo ay kapag gusto nating mag-video call gamit itong Nova 8i. So para sa kalaman ulit nating lahat, may sariling video calling application ang Huawei at yan tinatawag na MeTime. Supported ng MeTime ang high-quality video calls between Huawei smartphones, tablets, at kahit sa Vision S TV. Kasi nga, meron yung webcam. Ang maganda pa rito sa MeTime ng Huawei Share, pwede na ngayong mag-share screen during calls. Kagaya na makikita nyo ngayon. So magandang feature yan guys kung sakaling merong mga students na gustong mag-research bilang isang group. Okay, so ayun na lahat guys, yung iba pang mga features ng Huawei Nova 8i na gusto kong i-share na hindi ko na-share dun sa first video. Kung meron pa kayong tanong tungkol dito sa Nova 8i, pwede naman kayo mag-comment dyan sa baba, susubukan kong sagutin. At para dun sa mga nakabili na ng Huawei Nova 8i, kumusta experience nyo? Paki-comment nyo rin dyan sa baba. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood para sa samot-saring unboxing and reviews. This is Sulit Tech Reviews.